Samantala, sinimulan na ng pamahalaang lungsod ng Alaminos noong Nobyembre 15 ang 2 araw na pamamahagi ng allowances at sertipiko para sa mga scholars sa Category B ng unang semestre ng academic year 2025-2026. Nagtapos ang distribusyon noong Nobyembre 16 sa Don Leopoldo Season Convention Center. Aabot naman sa 3,813 na scholars ang nakatanggap ng tulong pinansyal. Sa unang araw, nagbigay ng inspirasyong mensahe ang panauhing tagapagsalita tungkol sa kahalagahan ng pagsusumikap at determinasyon sa pag-aaral. Nagpaabot din ng suporta ang mga kinatawan ng scholarship board sa mga estudyante. Maayos at organisado ang pamamahagi sa 2 araw na pinangunahan ng mga scholarship coordinator upang matiyak na natanggap ng mga scholar ang kanilang allowances at sertipiko ng maayos. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM News.